전도학교를 위해서 주신 하나님 말씀 보겠습니다. Saan po natin ang salita ng Diyos para sa ating evangelism school message? 창세기 4장 10절부터 15절까지 우리 합독하십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin sa aklat ng Genesis chapter 4 verses 10 to 15. 이르시되 내가 무엇을 하였느냐 내 아우의 핏소리가 땅에서부터 내게 호소하느니라. 땅이 그 입을 벌려 네 손에서부터 내 아우의 피를 받았은즉 내가 땅에서 저주를 받으리니 내가 밭을 갈아도 땅이 다시는 그 효력을 내게 주지 아니할 것이요 너는 땅에서 피하며 유리하는 자가 되리라. 가인이 여호와께 아뢰되 내 재벌이 지기가 너무 무거우니이다. 주께서 오늘 이 지면에서 나를 쫓아 내시온즉 내가 주의 낯을 배우지 못하리니 내가 땅에서 피하며 유리하는 자가 될지라. 무릇 나를 만나는 자마다 나를 죽이겠나이다. 여호와께서 그에게 이르시되 그렇지 아니하다. 가인을 죽이는 자는 벌을 7배나 받으리라 하시고 가인에게 표를 주사 그를 만나는 모든 사람에게서 죽임을 면하게 하시니라. 아멘. 가인에게 주신 표가 흰돌이라고 그래서 흰돌교회라는 교회도 있습니다. At ang sinasabi dito na tanda na ibinigay kay Cain, ikikilala na puting bato kung kaya't meron ding mga church na ipinangalan dito, White Rock Church. 최초의 살인자요, 애배에 실패한 자요, 언약 모르는 자였으나 하나님은 기회를 주신 것입니다. Bagamat isa siya sa mga hindi humawak sa tipan ng Diyos at di nakatuon sa Panginoon, nabigo siya sa pagsamba, ngunit binigyan pa rin siya ng pagkakataon ng Diyos. 오늘 15절을 요절로 붙들고 제목은 하나님 떠난 인류의 모습입니다. At ang ating pinaka-key verse makikita natin sa talatang 15 at ang mensahe natin ngayon ay ang anyo ng mga tao na humiwalay sa Diyos. 여러분 항상 하나님의 이 말씀을 쉽고 간단하게 붙드시기를 바랍니다. Naway napakadali na ating tanggapin ang salita ng Diyos. 본래 하나님이 모든 사람을 하나님의 형상대로 지으셨어요. Sa original na kalagayan na nilikha ng Diyos ang mga tao ayon sa larawan niya. 근데 하나님의 형상이라는 말을요, 신학자들이 복잡하게 풉니다. Pero napaka-komplikado ng pagpapaliwanag o pag-unawa ng mga theologians sa salita na image of God o larawan ng Diyos. 복잡할 것 없어요. 하나님의 형상, 이 말은 하나님의 집, 하나님의 성전으로 지었다 그 말이에요. Hindi ito komplikado ipaliwanag. Ibig sabihin na ikaw ay larawan ng Diyos, ikaw ay templo, tahanan ng Diyos. 그래서 예수 그리스도 구주로 모시고 구원받아 회복된 우리가 고린도전서 3장 16절 하나님의 성전이 된 거예요. Kaya nga tayo na tumanggap sa Panginoon Kristo, katulad ng 1 Corinto 3:16, na panumbalik tayo sa pagiging templo ng Diyos. 자, 하나님의 형상으로 지어진 사람이요. 그 마귀의 형상으로 전락해 버린 거예요. Yang ang tao na sa original nilikha ayon sa larawan ng Diyos, ngayon ay naging larawan ng Diablo. 그 뒤로 모든 저주와 고통의 문제가 발생했죠. At doon nagpasimula ang lahat ng mga sumpa at paghihirap. 그러면 여러분 쉽게 생각하세요. 우리 육신 안에 겉사람 안에 속사람, 우리의 혼, 마음, 생각이 있어요. Sa madaling salita, ang tao, meron siyang physical na katawan o anyo, sa loob ng kanyang pagkatao, andun yung kanyang isipan, andun yung kanyang kaluluwa. 우리의 혼이 하나님의 성소예요. Ang ating kaluluwa, ang espiritu, ito yung pinananahanan ng Diyos. Ito 이 yung 혼의 lugar. 중심이 하나님의 지성소지요. At sa sentro nito, andun yung kabanal-banalang lugar ng 여러분, Diyos. 지성소 안에 언약궤가 모셔져 있잖아요. At nakapaloob nga dito sa kabanal-banalang lugar, ang kaban ng tipan ng Diyos. 이 언약궤 안에 창조 언약, 선악과의 언약을 딱 모시고 붙은 거예요. At sa loob ng kaban ng tipan na ito, ay nakapaloob ang tipan tungkol sa paglikha ng Diyos, ganun din tipan ng buo na kaalaman ng mabuti at masama. 이때 아담과 하와 모든 사람은요, 하나님과 함께 행복하고 자랑스럽고 권세 있었어요. At noon, kasama ng Diyos, Adan at si Eva, taglay ang mga tipan na ito, andun ang kasiyahan sa kanila, at walang pagkahiya at walang pagkukulang. 근데 선악과를 범하고 마귀의 거짓을 이 언약궤 안에 모신 뒤로 어떤 일이 벌어졌어요? Ngunit nagsinuway nila ang tipan ng buong nakalaman ng mabuti at masama, at pinalitan nila yung laman ng kaban ng tipan ang sinungalingan ng Diablo. Anong nangyari? 그래서 모든 사람이
영원한 지옥 형벌을 선고받았고 마귀에게 매인 상태에서 육신의 삶을 한 번씩 살게 돼 있어요. Kaya nga ang lahat ng tao ay nahulog sa kasalanan pagkahiwalay sa Diyos at naging alipin ng dyablo. 그리스도 언약은 에덴 동산에서 아담에게 막바로 주신 언약이지요. Ang tipan ni Kristo, ito'y agad na ibinigay sa Hardin ng Eden doon kay Adan. 그래서 아담의 아들 가인도 붙들 수 있었고 아벨도 붙들었고 셋도 붙들었어요. Kaya't maging ang kanilang mga anak na si Cain, si Abel at si Seth ay mapangahawakan ito. 그런데 가인은 언약이 주어지고 예배에 참석했으나 그리스도 언약을 붙들지 않았어요. Ngayon si Cain, bagamat nakiisa siya sa pagsamba, hindi niya pinahawakan na tipan ni Kristo. 예배 실패하면 모든 데 기쁨이 없고 일이 꼬이고 넘어지고 자빠지며 결국은 오죽했으면 동생 아벨을 돌로 쳐 죽였겠습니까? Dahil nabigo siya sa pagsamba, sa lahat din ng bagay. Wala siyang kasiyahan, at hindi mainam yung dulot sa kanya, mga aura niya, kahit pinatay pa niya ang kanyang kapatid si Abel. 그래서 모든 인류는 아담과 함께 원죄 아래 빠졌으나 이 언약궤 안에 마귀의 거짓을 모신 상태에서 시작하는 인생은 그리스도 붙들어야 구원받아요. Kaya mula kay Adan na pinalitan yung laman ng kaba ng tipan na kasinungalingan ng dyablo, dapat niya muling panghawakan ang tipan ni Kristo. At ito yung naging buhay na ng mga tao pagkatapos ni Adan. 그래서 오늘 메시지의 첫 번째 되지요. 인간 모든 문제의 원인에 관해서 여러분 확실히 붙들고 나가시기를 바랍니다. Kaya unang punto na ating mensahe, may katiyakang panghawakan natin ito, ano yung mga sanhi ng lahat ng problema ng tao. 인간의 문제는요. 하나님 거역하고 우리 이 하나님의 성전된 우리 속사람 안에 언약궤 안에 하나님의 언약 대신 마귀의 거짓을 붙든 게 인류의 문제의 원인이에요. Ang problema ng tao ay ang pagsuway doon sa tipan na ibinigay ng Diyos at sa banal na lugar ng kanyang kaluluwa sa halip na sa kaba ng tipan ay ang tipan ng Diyos, ang kasinungalingan ng dyablo ang inilagay niya. 그래서 로마서 3장 10절 보세요. 기록된 바 의인은 없나니 하나도 없고. Kaya ang sinasabi sa Roma 3:10 nasusulat, walang ni isa man ang matuwid. 마리아도 의인이 아니에요. 그리스도 붙들어야 구원받아요. Pag si Maria ay hindi rin matatawag na matuwid, kailangan niyang panghawakan si Kristo upang maligtas siya. 로마서 3장 23절 보세요. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못하더니. Sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino man nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. 그러나 예수 그리스도는 그 모든 사람의 육신을 입고 오셨으나 하나님이시요 죄가 없으신 분이에요. Yung paman sa Yesu Kristo na naparito sa atin, siya ay walang sala. 왜 그렇게 되었습니까? Bakit nangyari ito? 창세기 2장 17절 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라 내가 먹는 날에는 정령 죽으리라 이 언약을 붙들고 있어야 돼요. Dapat nilang panghawakan sa Genesis 2:17. Sinabi ng Diyos na wag silang kumain ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama. Sandali kainin nila ito, tiyak silang mamamatay. 근데 창세기 3장 1절로 6절 보니까요. 이 마귀의 거짓말을 붙들고 내 안에 있는 이 언약궤 안에 선악과의 언약, 창조 언약을 버려버리고 마귀의 거짓을 덥석 붙들었어요. Sa Genesis 3:1-6, makikita natin doon sa kabadabada ng lugar, sa kaba ng tipan, hindi ang tipan ng paglikha o tipan ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama ang pinahawakan ng tao, sa halip ang kasinungalingan ng dyablo ang ipinalit niya rito. 그 결과 창세기 3장 16절로 20절에 저주와 고통, 온 만물도 함께 저주 속에 빠져버린 거예요. Bilang resulta sa Genesis 3:16-20, hindi lamang sa tao kundi sa lahat ng nilalang ng Diyos ay dumating ang kahirapan at mga sumpa. 그게 하나님 떠난 거죠. At ito yung pagkahiwalay sa Diyos. 그리고 요한복음 8장 44절 마귀의 종이 되어버렸어요. At sa 1:8-44, sila'y naging anak ng dyablo, alipin. 그러니 삶 속에 이제 이 언약 붙들지 못하면 마가복음 5장처럼 더러운 귀신이 들리게 돼 있어요. 군대 귀신이 들려요. 한 사람 안에 1,000이 넘는 군대 귀신이 들어왔어요. At makikita natin na kapag ang kalagayan ng tao ay nasa ganito, katulad ng Marcos 5:1-10, ang mga marurumi na mailang libo ng masasamang espiritu ang siyang magpapahirap sa kanya. 사도행전 16장 보세요.
16장 16절로 20절 저 많은 귀신이 들려 이제 점쟁이로 쓰임 받잖아. Maging sa mga gawa 16 hanggang 20, makikita natin doon na may parang inaalihan din na mas mga spirito. 이 귀신들을 어떻게 해야 되겠습니까? Siya nakapanguhula. Anong dapat gawin sa mga spirito 내 na to? 힘으로는 못 쫓아요. Hindi natin ito mapaalis sa sarili nating lakas. 나의 주인이 되어 있는데. Pero nasa atin naman Panginoon. 그래서 예수 그리스도를 구주로 모셨을 때 이 그리스도 예수님이 그들을 결박하고 내쫓는 거예요. Ito tinanggap natin ng Panginoon Kristo sa pangalan niya ay talian natin at paalisin natin ang diablo. 주님이 이 귀신 들린 자를 이제 귀신을 쫓아내고 병든 자를 고치고 이럴 때요. 바리새인들이 이제 나와서 저자가 귀신의 왕 바알세불을 힘입어 귀신을 쫓는도다 그러고 욕하고 그랬어요. At nang nagpapalayas sa masamang espiritu ang Panginoong Hesus at nagpagaling siya ng mga may sakit, tinawag siya ng mga pariseo na siya daw yung pinuno ng mga demonyo ni Beelzebub. 그에 대한 대답으로 마태복음 12장 25절 이하에 이 내용이 나오지요. Ipakikita natin ang sinagot ng Panginoong Hesus sa kanila sa Mateo 12:25-29. 예수님 내가 바알세불을 힘입어 귀신 쫓아내면 너희 자녀들 너희 아들들은 누구를 힘입어 쫓아내느냐? At sinabi niya kung Beelzebub ang siyang nagbibigay ng lakas sa akin, kayo sino nagbibigay sa mga anak ninyo? 그러나 내가 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님 나라가 이미 너희에게 임하였느니라. Sinabi niya ron kung kayo ay nagpapalayas ng masamang espiritu sa pangalan ng Panginoon, kayo ay pinagharian na ng Diyos. 그러면서 도둑 이야기를 하잖아요. 29절에 사람이 먼저 강한 자를 결박하지 않고야 어떻게 그 강한 자의 집에 들어가 세간을 늑탈하겠느냐. 결박한 후에야 그 집을 늑탈하리라. Sinabi sa talatang 29, paano makapasok ang sino man ng bahay na malakas na tao? Upang nakawin ang ari-arian nito, dapat nagapusin ang malakas na tao. Saka pa lamang nito maloloban ng bahay. 그래서 우리 모든 사람은 아담 이후에 하나님 떠난 뒤로 이 마귀를 쫓아 마귀의 종으로 살아가고 있어요. Kaya yung kalagayan natin pagkatapos ni Adan, tayo ay naging alipin at hawak ng Diablo. 그래서 요한 1서 3장 8절에 하나님의 아들 그리스도께서 우리 가운데 오시면 마귀의 일을 멸하려 하심이라. Kaya sa unang Juan 3:8, sinabi ang dahilan na parito anak ng Diyos ay pangwasakin ang gawain ng Diablo. 이 마귀는요 별짓을 다 해요. 고린도서 4장 4절 5절 보세요. 이 마음을 혼미케 하여 이 복음 받지 못하게 하고요. 이제 계속해서 예수 그리스도의 주 되신 것과 예수를 위하여 우리의 이제 이 모든 것을요 방해를 해요. At napakaraming bagay ang ginagawa ng Diablo para hadlangan tayo. Sabi sa 2 Korinto 4:4-5, siya yung bumubulag sa tao at siya yung gumugulo sa isipan nito upang hindi sila kumilala sa Panginoon. 예수에 관해서 말을 잘하고 이 설교를 잘하는 게 중요한 게 아니에요. Hindi mahalaga na magaling kang magbigay ng mensahe o magsalita. 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 주님 안에서 주의 이름으로 살고 주의 이름으로 말하는 이게 중요해요. Ang mahalaga kung tunay ba tinanggap mo ng Panginoon Kristo at nasa loob ka na niya at nagsasalita ka sa pangalan ng Panginoong Jesus. 그래서 우리가 이 땅에 살면서요. 우리가 당하는 환난이나 궁핍이나 이런 것을요. 이제 주님이 다 잘 아세요. Habang tayo nabubuhay sa mundo, alam ng Panginoon ng Diyos kung ano yung mga kaguluhan o kahirapang nararanasan natin. 여러분 거기에 절대 쏟지 마세요. Huwag tayo kailanman magpadaya sa mga ito. 여러분의 가난이나 못 배운 것이나 질병이나 이런 게 쏟지 마세요. Hirapan, mga sakit, o kakulangan sa pag-aaral, huwag natin gawing problema mga ito. 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도 예수께서 나의 구주가 되셨어요. Dahil pa yung Kristo na lumutas ng lahat ng ating mga problema, siya na ang ating naging Panginoon. 그래서 그리스도 예수님을 구주로 모신 우리 안에 하나님의 성전이 회복된 거예요. At sa ating yung panloob na pagkatao na panumbalik na ang pagiging templo ng Diyos. 하나님의 성전이 몰라베에 있으면 어떻습니까? 어떤 상황에서도 하나님의 성전은 하나님의 성전이에요. E ano naman kung nasa Mulabi ang templo ng Diyos? Kung ito'y templo ng Diyos, ito'y templo ng Diyos.
그래서 우리 두 번째로요. 이제 붙들어야 될 게 본래 아담 때 하나님 떠난 ihu로 인간에게 임한 이 모든 문제는요. 지금도 계속되고 있어요. At ikalawa po ng ating mensahe, yung mga problema na dulot ng pagkahulog sa kasalanan ng tao, ito'y nagpapatuloy hanggang ngayon. 그래서 그리스도 붙드는 것 외에 다른 구원받을 다른 길이 없어요. At wala nang ibang daan na panghawakan natin para tayo maligtas maliban kay Kristo. 창세기 4장 4절 5절 보세요. 아벨이 예배 드리는데 양의 첫 새끼와 그 기름으로 예배를 드렸죠. Nakita natin sa Genesis chapter 4, 4-5, na andun yung paghahandog nitong si Cain at Abel. 양의 목을 따서 그 피를 죄는 내가 지었으나 죽기는 이 양이 대신 죽었나이다를 고백하며 피를 뿌리고 그 가죽으로 옷을 지어 입었어요. Si Abel ay nagdala nga ng panganay na kanyang kawan at nagbubo ng dugo nito, inihandog ito sa Diyos at idinamit ang balat nito sa kanya. 주일 예배도 양의 피로 예배가 드려지고 실제 나머지 모든 삶도 그리스도로 옷을 입고 사는 거예요. Kaya nga sa araw ng pagsamba, ng linggo, andun ang paghahandog ng dugo. Ganun din naman sa buong isang linggo, dinaramit si Kristo. 근데 이 예배에 그리스도 언약 붙들지 않고 과일 뭐 이런 것 드리고 피제사 드리지 않았던 가인은요 예배에 실패했어요. Ngunit si Cain na hindi nanghawak sa tipan ni Kristo, sa panahon ng pagsamba, siya ay nabigo. 예배에 실패하면 내가 지은 그 죄가 항상 내 발 앞에 엎드리는 거예요. At kung andun nga pagkabigo sa pagsamba, ang kasalanan ang lagi nag-aabang sa kanyang paghakbang o paanan. 눈에 안 보이는 그것들이 가는 곳마다 엎드려 나를 걸려 넘어지게 하니까요. 이제는 별의 어려운 일들이 다 생기는 거예요. At dahil ito nga nag-aabang para siya ay magapa o matisod, ito'y napakahirap. 4장 10절 보세요. 이제 계속 원한이 연속되어져요. At sinabi nga dito na patuloy andun ang kanyang pagdaing. 그게 자범죄를 통해 이 아벨을 죽이고 그 아벨의 핏소리가 땅에서부터 하나님께 호소하는 일이 벌어지는 거예요. Sa talatang Gs ay dahil sa pagkakasalang ginawa nitong si Cain, ang tinig ng dugo ng kanyang kapatid dumadaing sa Diyos mula sa lupa. 원죄와 자범죄, 조상의 죄가 어울러져 가지고요. 이 저주가 임하는 거예요. Andun yung sumpa ng orihinal na kasalanan, personal na kasalanan, at kasalanan ng mga ninuno. 아무리 열심히 해도 되는 일이 없어요. At anumang pagsisikap ay walang nangyayaring mabuti. 그래 유리방황하며 이 어려움 속에 빠지는 거예요. Kaya nga siya ay naging lagalag sa mundo at maraming kahirapan ang dinanas niya. 가인처럼 13절처럼 후회한다고 되어질 일이 아니에요. At hindi natin makikita na sa pagsikap niya ay magaganap ang mga bagay. 오늘 본문처럼 가인이 불안해하고 하나님 나 만나는 자가 나를 죽이겠나이다 뭐 이러고 있어요. Nakikita natin sa mga tekstong ating binasa na andun ang pagdaing nitong si Cain na sino mong makakita sa kanya maaring patayin siya. 우리 인생 사는 그 기간은 하나님이 우리에게 주신 구원받을 수 있는 기회예요. Ang buhay na mayroon tayo, ito'y pagkakataong tumanggap tayo ng kaligtasan mula sa Diyos. 가인에게 이 다른 사람이 너를 죽이지 않으리라 하고 흰 돌을 주신 하나님은 구원의 기회를 이제 가인에게 주신 내용이 그거예요. Kaya ngayon tanda na binigay ng Diyos na puting bato para sa kanya, ito ay tandaan na siya hindi maano. 이게 세 번째로 붙들어야 될 게 하나님이 우리에게 주신 구원의 기회. 인생 사는 기간은 하나님이 우리에게 구원받을 수 있는 기회로 주신 거예요. Sa pangatlong punto natin mensahe, dapat nating panghawakan ang binibigay na pagkakataon ng Diyos para maligtas ang tao habang buhay siya. 여러분 명심하세요. 인생의 목적 구원받는 거예요. Tandaan natin na ang layunin ng ating buhay ay pagtanggap ng kaligtasan. 구원받았으면 두 번째 인생의 목적 영원한 멸류관 받는 거예요. Tumanggap na tayo ng kaligtasan, pangalawang layunin ng buhay natin ay tumanggap tayo ng korona na gantimpala ng Diyos. 그 외에 다른 건 전부 공급되어지는 거예요. At sa lahat ng bagay sa Iglesia ng Panginoon ay isusupply ng Diyos. 돈 때문에 걱정하지 마세요.
Huwag tayong mag-alala dahil sa pera. 애들이 이제 그쪽 뭐 교회당도 짓고 싶겠지만 그래 돈이 되면 짓고 안 되면 뭐 지금처럼 이렇게 돌아다니면서 예배하세요. At katulad sa kalagayan ni Pastor Edsel, andun yung pangangailangan sa pagtatayo ng kanilang church building. Kung ipagkaloob ng Diyos na may financial kayo, gawin ninyo. Kung hindi man, ay magpatuloy ka sa pag-ikot sa mga lugar at gawin ang pagsamba. 하나님이 응답하시는 만큼 선한 청지기로 이제는 쓰임 받는 거예요. At bilang mabuting katiwala ng Diyos, gagamitin ka niya na kung gaano yung binigay ng Diyos sa iyo, ay gamitin ka niya doon. 나는 이제 그것도 잘 모르고요. 세상에 선교 현지에 자립 좀 해보려고 하나님이 주시기 전에 막 농장도 하고 별짓을 다 하다가 여러분도 어렵고 나도 어렵고 힘들어졌어요. At noon na hindi ko pa naunawaan ito, pinangunahan ko ang Diyos na nagtayo tayo ng farm at marami pang mga bagay na ginawa para sa pagiging self-supporting natin sa pagbimisyon. 근데 하나님께 전부 맡기고 주신 것 그대로 갖고 선한 청지기로 사니까 얼마나 속이 편해요. Pero nabigo ang mga ito, ngunit nang pinagkatiwala sa Diyos, bilang mabuting katiwala yung mga bagay na ibinigay ng Diyos ay napakagaan. 네 번째로 여러분 딱 붙들어야 될 게 인생 모든 문제의 해답 그리스도입니다. At ikaapat, pangawakan natin ang solusyon sa problema ng tao ay si Kristo. 처음에 주셨던 내용의 창세기 3장 15절이요. 여자의 후손. 모든 사람은 남자의 후손이에요. 근데 여자의 후손, 여기에 모든 답이 있어요. Sa Genesis chapter 3 verse 15, ang binhi ng babae, ang solusyon, ang lahat ng tao ay mula sa binhi ng lalaki, ngunit sa binhi ng babae, narito ang lahat ng kasagutan. 여자의 후손 그리스도가 이 마귀 네 머리를 박살낼 것이요. 마귀의 권세를 깨뜨리셨어요. Nakita natin na ang ulo ng aso, ng diablo, ay dinurog ng Panginoon sa Kristo at winasak niya ang kapangyarihan ito. 너 마귀는 여자의 후손 그의 발꿈치를 상하게 할 것이나 그랬어요. Sinabi na ang aso tutuklong sa sakong niya. 그 십자가에 양 손, 양 발, 못을 박아서 그리스도 예수님을 십자가에 못 박아 죽였어요. Ang Panginoon sa Kristo ay ipinako sa magkabilang kamay at dalawang paa niya doon sa krus. 그 죽으심이 우리를 대신한 대속 죽으심이었어요. At yun nga ay katubusan para sa atin ang kanyang kamatayan. 그 죽으심을 통해서 마귀의 마귀의 권세가 박살났어요. At sa kanyang kamatayan, winasak niya ang kapangyarihan ng diablo. 그래서 요한일서 3장 8절 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 죄는 하나님이 주인이 아니고 내가 주인 노릇하는 게 죄예요. Sa unang 1:3-8, sinabi doon na nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng diablo, hindi na tayo kabilang doon. 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라. Ang dahilan na parito ang anak ng Diyos ay upang wasakin ang gawain ng diablo. 이제 예수님이 나의 주인 된 거예요. At si Jesus na aking naging Panginoon. 이제 예수께서 모든 것을 주관하시는 거예요. At siya may kontrol sa lahat ng bagay. 이를 이루는 이 비밀이 간단해요. 모든 문제 해결하신 예수께서 계시록 3장 20절 문 밖에 서서 두드리시는 거예요. At napakasimple ng sikreto na ito, katulad sa pahayag 3:20, ang Panginoon Kristo nilubutas ang lahat ng problema ay kumakatok sa pintuan ng ating puso. 이 예수님을 나의 구주로 영접하면 요한복음 1장 12절 영접하는 자 곧 예수 그리스도의 이름을 구주로 모시고 믿는 자들에게는 하나된 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. Sa Juan 1:12, kung tinanggap na natin ang Panginoon Kristo at nakipag-isa tayo sa Kanya, binigyan tayo ng karapatang maging anak ng Diyos. 이러면 모든 문제 끝난 거예요. Lahat ng problema natin tapos na. 이제 그리스도의 사람이 된 거예요. Naging tauhan na tayo ni Kristo. 하나님의 성전이 된 거예요. Tayo naging templo na ng Diyos. 이제 하나님 자녀로 천군 천사들이 나를 수종 들어요. At bilang mga anak ng Diyos, na ang Panginoon Diyos nangunguna sa atin. 그러면 이제 남은 삶은 뭘 위해 살 것입니까? At sa natitirang buhay natin, para saan natin gugugulin ito? 그리스도 안에서 그리스도의 장성한 분량까지 성장하는 것이 중요하지요. Napakahalaga na tayo ay lumalago at maabot natin ang kapuspusan pangatawan ng Panginoon Kristo. 그러면서 내가 가는 곳곳마다 이제 하나님의 성전이 움직이니까 이제는 이 여인의 뜰에 저 이방인의 뜰에
전도의 문이 열리는 거예요. At saan man ako pumunta dahil ako'y templo ng Diyos na pumupunta sa mga lugar, ay patuloy na buksan doon ang lugar para sa mga kababaihan, sa mga kabataan, yung pintuan ng pag-iebanghelyo ay buksan. 그래서 골로새 4장 2절로 3절에 보면요. 기도에 항상 힘쓰고 기도에 감사함으로 깨어 있으라고 그랬어요. Kaya sa Colossus 4, 2-3, sinabi doon laging maging masikap sa pananalangin. 그러면서 하나님이 전도할 문을 우리에게 열어주사 그리스도의 비밀을 말하게 하시기를 위해서 기도하라고 그랬어요. At andun ang kahilingan na sila'y ipanalangin na mabuksan ang pintuan na maipahayag nila ang misteryo ni Kristo. 이게 우리가 남은 삶을 주님 부르시는 날까지 남은 삶을 사는 목적입니다. Ito yung layunin ng natitirang buhay natin hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo. 근데 이를 방해하는 세력이 마귀의 세력이요. 세상 끝날 이제 영원한 지옥 형벌에 처해지기 전까지는 세상 임금 노릇을 하고 있어요. Ngunit ang pwersa ng Diablo ay patuloy na hadlangan ng mga gawain na to hanggang sa huli. 이들과의 영적 싸움이 우리가 사는 이제 삶이 되는 거예요. Kaya sa buhay natin, nasa spiritual tayong pakikipaglaban. 그게 에베소 6장 10절로 20절의 말씀의 내용이지요. Ito yung nilalaman ng Efeso 6, 10-20. 이제 최종적으로 너희가 그리스도 예수 안에서와 그 힘의 능력으로 강건하여지기를 원하노라. Tayo na nasa loob ng Panginoon Kristo, tayo magpakalakas sa Kanya. 마귀의 괴계를 능히 대적하기 위해서 하나님의 전신 갑주를 입으라. At isuot natin ang buong baluting kaloob ng Diyos upang labanan ang masasama ng kaaway. 우리의 실험은 내가 주인 돼서 사는 삶이 아니고 혈과 육에 대한 것이 아니요. 정사와 권세와 이 세상 주관자 이 하늘에 있는 악의 영들이 마귀를 향한 꺾어버리는 이런 싸움이라 말씀하세요. Dahil sinasabi doon na ang pakikipaglaban natin ay hindi laban sa pagiging Panginoon ng ating sarili o sa dugo at laman, ngunit ito'y pakikipaglaban laban sa mga may kapangyarihan sa langit at ganun din sa sanlibutan ito, sa Diablo. 그러므로 하나님의 전신 갑주를 취하라고 말씀하시잖아요. Sinabi doon na isuot natin buong baluting kaloob ng Diyos. 복잡하지 않아요. 뭐 이제 구원의 투구, 뭐 의의 흉배, 진리의 허리띠, 뭐 말씀의 검, 뭐 믿음의 방패, 뭐 많이 있죠. At maraming binanggit doon na bahagi ng baluti. 한마디로 말하면 그리스도로 옷 입고 살면 돼요. Ngunit sa madaling salita, isuot natin si Kristo. 쉽게 말하면 그리스도의 사람으로, 그리스도 이름으로 사는 거예요. Sa madaling salita ay mamuhay tayo sa pangalan ni Kristo. 이게 이제 우리의 영적 싸움의 비밀이죠. Ito yung sikreto sa spiritual na pakikipaglaban. 그러면 주님이 우리에게 권세를 주셨어요. Ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihan. 그래서 어디에 가든 내 안에 계신 주 예수 그리스도의 이름으로 이곳에 복음받지 못하도록 방해하는 원수악한 마귀와 악령들은 떠나갈지어다. Ganun din, ipanalangin natin, natalin at paalisin natin sa pangalan ng Yesu Kristo ang gawain ng Diablo at masamang espiritu. 나를 속이고 미움을 유발시키고 이 여러 가지 이 세상 것으로 속이려는 이 더러운 것들아 주 예수 그리스도 이름으로 명하노라 떠나갈지어다. Masamang espiritu na dadaya sa akin, mahulog sa mga bagay sa mundo na ito, magkaroon ako ng ganapan ako sa ibang mga tao, ipatuloy na ating paalisin sa pangalan ng Yesu Kristo. 주님이 주신 권세는요 담대히 수시로 사용해야 돼요. At tunay na may katapangan, gamitin natin yung kapangyarihang binigay ng Diyos sa atin. 필리핀에 보면요 경찰도 아닌데 교통 이 봉사 요원들로 나와서도요 뭐 호루라기 불고 면허증 뺏고 뭐 쓰고 이러면서요 이 일하는 사람들을 많이 봤어요. Marami akong nakita sa Pilipinas kahit hindi naman taga-LTO, kapag doon sa kalsada, yung mga MMDA officers na talagang matapang sila, kukunin nila yung lisensya mo at titikitan ka nila. 근데 우리에게 주님이 주신 이 그리스도 이름 사용의 권세, 마귀와 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 모든 능력을 제어할 권세를 주었노니 권세를 담대히 사용하시기를 바랍니다. Yung nais natin sabihin dito na binigyan na tayo ng kapangyarihan ng Diyos laban sa Diablo, sa masamang espiritu. Kung may katapangan na gamitin natin ang mga ito. 이걸 계속 사용해야 일이 풀려요. Patuloy natin na gamitin ito
upang magkaroon ng kaluwagan, kalayaan sa mga bagay. 근데 그리스도 이름으로 기도도 안 하지, 권세 사용도 안 하지, 맨날 나 중심으로 뭔가 하려고 하지. 그러면요, 되는 일이 없어요. Pero kung hindi ka nananalangin sa pangalan ng Panginoon, hindi mo ginagamit yung kapangyarihan mo, lagi ka nakasentro sa sarili mo, wala ka namang mangyayari. 여러분, 노는 예배, 주신 권세 담대히 사용하시기를 바랍니다. Tunay may katapangan, gamitin natin ang kapangyarihan na ibinigay ng Diyos sa atin. 듣는 다른 사람이요, 혹시 기분 나쁠지 모르니까 그 안 들리도록 좀 작은 소리로 내 주 예수 그리스도 이름으로 떠나가 할 수 있는 거예요. Hindi natin kailangan lakasan yung boses natin dahil baka sumama naman yung loob ng ating ipapanalangin na paalisin natin yung masamang espiritu sa kanya. Maaring bumulong tayo at manalangin. 여러분, 가인이 왜 실패한 줄 아시지요? Alam ba natin ba't nabigo si Cain? 그리스도 안 붙들어서 실패했어요. Dahil hindi niya pinanghawakan si Kristo. 여러분, 디오드레베가 왜 실패한 줄 아시지요? Alam ba natin bakit nabigo itong si Diotrephes? 일부의 메시지 아직 안 들은 사람은요, 꼭 들어요. 디오드레베 알아야 돼요. 실패한 이유, 으뜸되기를 좋아해서 그랬어요. At kung hindi natin napakinggan yung first service message natin, maaaring balikan natin ito, makilala natin si Diotrephes na nais niyang laging maging pangunahin sa lahat. 내가 으뜸될 이유가 없어요. Walang dahilan na maging higit tayo sa sino man. 나는 선한 청지기로 주님께 봉사하고 주 예수 그리스도께서 으뜸되시고 영광 받으시는 거예요. Bilang mabuting katiwanan ng Panginoon, tayo ay mapurin, kilalanin ng Diyos. 그럼 이 하나님의 축복을 지속적으로 누리는 길이요. 간단한 거요. 가요처럼 살면 돼요. At upang tayo magpatuloy sa biyaya ng Panginoon, mamuhay tayo katulad ni Gaius. 사도 요한처럼 살면 돼요. Mamuhay katulad ni Apostol Juan. 데메드리오처럼 살면 돼요. Katulad ni Demetrio. 더 쉽게 말하면 그리스도만 붙들면 돼요. Sa madaling salita, panghawakan lang natin si Kristo. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 아버지 하나님, 죄와 사망에 매여 종로로 타는 이 세상 사람들을 바로 볼 수 있게 하옵소서. Aming Diyos, Ama, hayaan mo pong makita namin ang mga tao na natatali sa kanilang kasalanan at pagiging spiritual na patay sa mundong ito. 그 가운데서 저희를 구원하사 자녀 삼아주시고 이제는 그리스도의 사람으로 살게 하심을 감사합니다. Salamat po na mula sa kalagayan ito, kami ay iniligtas mo at ginawa mo mga anak at tauhan mo. 이 교회 안에 들어와서 가인처럼 실패하는 자가 되지 않게 하옵소서. At tawa sa pagpasok sa loob ng church ay hindi sila maging katulad ni Cain na nabigo sa kanilang pagsamba. 아벨처럼 새처럼 항상 주의 이름을 부르며 승리하는 자가 되게 하옵소서. Maging katulad ni Abel at ni Seth na patuloy tumatawag palagi sa inyong pangalan at nagtagumpay. 아벨은 순교당하는 것 같으나 지금까지도 아벨의 이름이 바른 예배 드렸던 자로 남아 우리에게 교훈을 주고 계심을 감사합니다. Ilan naging martirman si Abel sa kanyang buhay, ngunit salamat na hanggang ngayon ay andun ang aral na dulot ng kanyang buhay patungkol sa tamang pagsamba para sa atin. 아벨이나 셋이나 사도 요한이나 이 참 귀한 종들이 붙들었던 오직 예수 그리스도만 붙들고 성공할 수 있도록 승리할 수 있도록 축복하옵소서. At pagpalain niyo po kami, maging katulad kami ni Abel, ni Seth, ni Apostol Juan, at mga manggagawa na ng hawak tanging kay Kristo at nagtagumpay. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ni Jesus namin, Panginoon. 아멘. Amen.